hindi kayang mabagkatan kumare. Sumon ko mga mabalin at sublet? Bigat niya na para tagilan ti karoba niya nga ta problema na aya. Lukat dan sa tibak. Apa yung atat parang ko na na? Oo. What? Kumare! Kumare! Apay! Ay, naimbag bigat mo, kumare! Ay, kinaimbag-bigat mo mat ako kumare. Naimbag mo tibigat. Apay kumare? Ay! Kumare! Isublik aja ka naman ito. Ne? Ano na isubli kumare ka? Data pala di umuna nga ginatang ko idi ginatang ko idi kwa. Umuna nga awid ko idi. Malagip ko. Win nga, kumare, amok nga agawid kayo sa mga sublet ta. Kailangan mga to. Ay kaagi. Dati kumare. Salamat kumare. Yan kumare. Maayan. Ay ba naglukat tiba? Oh no! Aramidik ko pasiritin na ay. Tapay nagtakil ka ba? Sayang. Kumare! Ay kumare! Malagip ko aja, ayam ide aja ang lugayam ni. Luna ko What? ni aso. Isumot lang ako mare, nabaybay ko nga ako ato yun, nga birok-birok din ka, apay, dagayang kanyang atoy. Win kumare, di na bati di anak mo. May tangal-tangal mo ti aso na eh. Mungka na, pangingarod mabaling ko kumare. Baka masuktan itan ta. Baka dati ka dyan. Ay, sige, kita kalapatan kumare, manyati ko. Ay, pabis kumare. Ay, kumare, manyati ko kaya mukta, sige mare. Kita kalapatan. Kumusta kumare? Adak, ayam kumare. Sinin na kita tangak lang napansin, gaya. Mati awag magbaks mo amin kumare. Bag ate ni kumare ta ta dabas. Ay, kumari, sige, mga lakalak ka. Isupot mo lang pati, kaya mo isuputin. Ganyan ni ate kumare? Ay, win kumari, sige. Kumak bato, hindi ko lang yung padaga. Hindi ko lang kadbasa ko, nagawin. Among kumare tihilig ko talaga kape. Ah. Kape iso nga ate lang kumare ah. Ay, win ko lang, kumari. Sige, mga lakalak ka nila, kaya mo, supot mo amin eh. Kape kumare, ate lang ano kape. Okay kanya ate yung kumare. Sige, kumari. Isupot mo amin, dagitan mo awang bain mo. What? Dagitan, kumari. Anya dati ni pang paporotsil lang ni kumari, Ay, napintas ano kayo ka. Dabdata, kumari. Ayun kumare. Ay, Ay, ate kumare. Uwin kumari. Ngayon, dan sa apay Di garo. lang mabaling na ate box la tatiyawid kong kumare. Iguyod mo kumari, babalin. Iguyod mo. Tapos kulmel arupa, maki iguyod mo kumari. Anak ka ng po. Kahon. Ala, ang magkakasli kumare. Anak ka ng po. Nakakita ti kasto nga ba? Siyempre. Ay, Kung mga padasin ti agkaroon ti kasto nga ba? Aywan kumari, sige. Alay mo amin, amin ang karganan, isupot mo amin, tapno nalaglagan mo nga, itugot niya balay yun. Sige. Sige, kumare. Ipapak na ron, ipabunag ko. Ne, agapay shop ni kumari ni. Ay, matik umanay ate kumare. Aramidim nga napili kumari, mabaling tapo. Ay, pagpuna. Pagpuna sa guys. Sige, kumare. Kumari. Ay, kumare. Ata, parisa matan. Parisa mo. Sige, kumari. Sige, bilisan kumari. Ay, di ba kumari? Supat tayo, utak na ko. Ako mga kadakil nga bagong nga pang kabila na yun. Sige, bilisan kumari. Maibusang ka. Tita, kumare ah. Ay, kumare. Ay, sige kumare, sige. Apay, umare atan kumare. Agad pa hindi kumare. Dati kumari. School malatero kang kendi. Ay, panagkunang kumare. Awan binainan mo kasi kumare. Siyempre, ato'y awan ti abroad ni. Awan abroad. Sige kumare. Bagkatan ko kaya mabagkatan kumare. Sumon ko mga mabalin at sublet? What? Hanggang magagka mo amin kumare na kaya. Sige kumare. Sige kumare. Kurang pa yata kumare.